Guys, good morning. So, Sunday bike ngayon. Sunday bike adventure tayo ngayon. So, ang oras dito sa probinsya ay mga 6 o'clock na. So, medyo madilim pa. Walang ilaw yung bike kaya kasi na ako umalis. So, ayan. Punta tayo ngayon sa Baywalk ng Lingayen, Pangasinan. Okay, let's go! Ayan guys, nandito na ako sa DK. Tawag sa amin ito DK ito eh. Parang bundok din to, pero ito kasing DK na to tulong ko pag bumaha. Dito kami nagpupunta mga highway. Dito dinadala yung DK na to, ito highway na to, asfaltado na to. Yung side na yan, ilog na yan. Ito pala sidaan, yung side ng kanan pala sidaan yan. So yan, ito yung DK. So ngayon ay asfaltado na to dito. Dati ito luwak-luwak. Ngayon eh na-improve na rin. So yan. Guys, nandito na tayo sa Kibaul. So itong nakikita nyo ito yung palisdaan. Ito yung sinasabing anuhan ng mga pangos. Yan, sa harap ko, paikot natin. Ito pa sa kabila, magkabila niyan. Yan, puro bangos yung ano yan. Puro bangos yung nilalagay dyan. Doon yan, sa dulo. Yan, ito highway, pupuntang bayan. Ito malawak yan, hanggang doon yung palisdaan na yan. So yan, ito highway, daanan yan, mga sakyan. Malapit na tayo sa bayan. Guys, 6:20, nandito na tayo sa bayan ng Lingayen. So kung saan ako pinanganak. So ito na mismo yung bayan. Yan po yung simbahan. Pagdan tayo dyan mamaya. Yan, simbahan. Tapos ito yung plaza to, plaza. Ito plaza to, ito. Plaza yan. Tapos ito yung City Hall ng Lingayen. Makita mamaya, dadaanan natin yan guys. So shoutout sa Spartan Bikers, sa Team Gapang, si Jason Dundonayos. So ayan, warm up lang to, pupunta lang tayo ng Baywalk ng Lingayen. So ayan guys, ito na yung bayan, ito yung pamilihan, palengke. Ayan, okay, go! Mahirap na mahirap. And guys, malapit na tayo sa Baywalk ng Lingayen, Pangasinan. So, nandito na tayo. Papasok na tayo. So, mga 7 nata. So,
So shout out sa Spartan Bikers, Team Gapang. Ano, lamig ng ano rito, presko rito kasi maraming punong kahoy oh. Yan. Guys, lamig dito, hindi ka papawisan, walang bundok. Ito na rin yung papuntang Kapitolyo ng Pangasinan. So ayan, yung entrance eh. Ito na ba yun? Nilibot muna tayo dito sa Kapitolyo ng auditorium to, season auditorium. Ito. Ano? Auditorium. Oh. Ayan. Pwede nilibot ko muna kayo dito. Kapitolyo tayo, Kapitolyo. Guys, nandito na tayo sa provincial capital ng Pangasinan. Ito po yon. Yung likod niyan po, dagat na po yan. So yan po. Ito po yun. Tapos, yan, ito yung paligid niya. Maraming punong kahoy dito. Kaya magandang mag-jogging. Yan. Ito na po yung harap. Yan. Harap na yun. Ito po. Marami oh. Yan po. Ayan. Capital ng Pangasinan. Ito na po yun, ito na po, ito po, ito po. So, okay, pupunta na tayo ng dagat. Sa dagat, likod lang naman ito ng Capitol. So dito, maganda rito mag-jogging kasi maraming ano, kahit jogging ka lang, maraming punong kahoy kasi mamaya ikot ko mamaya pag uwi. So ito, papunta na tayo ng yung, kung nakikita nyo yung I Love Pangasinan, dito yun. So yan, papunta na tayo doon guys. Okay, let's go! Guys, nandito tayo sa Veterans Park. Ito po yung tangke nung ginamit nung World War II 1942. Ito po yung tangke oh. Ayan oh. Ito mismo sa nakalagay sa likod ng Lingayen Capitol. So kayo yung Toro-Tora. Ayan. Ito malapit na sa dagat to. Yung I Love Pangasinan. Tara! Ayan guys, nandito na tayo sa sa Baywalk. Ito yung Baywalk. Ito. I-start dito, dun. Papuntang ibang bayan, yan. Kabilang bayan yan. Yung diretso na yan. So, nandito tayo sa I Love Pangasinan. Wahoo! Shout out sa kay Spartan Bikers, Team Gapang, kay Jason Dundunais yan oh. Ito na yung sinasabi ko na magandang lugar. So ayan, hahawakan natin para maniwala kayo. Yan oh. Oh, I Love Pangasinan! Woo! So, ganda rito. Ayan oh. Ito. Oh, yan oh. Yan oh. Yan, ito po yung nakikita nyo sa picture ng ano. Yan oh, I Love Pangasinan. Yan, tapos yan, dagat na yan oh. Dagat na pa yan. Dyan, maglalakad tayo dyan ngayon. Tara! Guys, mapunta na tayo dito sa ano,
Mabilis lang tayo kasi bawal pa pala dito pumunta. So ayan, medyo mainit na. Pupunta tayo sa ito na sa gilid ng dagat. Pero yung I Love Pangasinan, ano lang yan, malapit lang dito sa dagat. So ayan, may mga ano dito, mga ano ng Coast Guard. Yan o, Coast Guard yan. Ayan, malapit na tayo sa dagat. Lalakarin natin yan hanggang doon sa kabilang bayan. Guys, dito na ako mismo sa gilid ng dagat. So ganyan kalalakas ang alon dito sa dagat ng Lingayen Golf na to, Lingayen Beach. So kahit walang hangin yan, umaga, tanghali, hapon, ganyan talaga kalalakas. Ang lalaki ng alon. So dito sa tapat na to, dito yung sinasabi nilang may nalulunod. Kasi medyo may, di ko alam, basta may sinasabi sila mga matanda nung pamanyan na nangunguha yung dagat. Itong side na to, itong tapat ng I Love Pangasinan na yan, ayan. Diba I Love Pangasinan yan, itong tapat na mismo to. Dito yung may malalim na lugar. Ito itong tapat ko na to. Ito yung sinasabi nila may malalim na lugar. So ayan, kahit walang hangin dito, ang lalaki ng alon. So mag-ingat kayo dito kung maliligo kayo. Yan. So lalakarin natin hanggang dun. So may dun sa kabilang bayan. Dun. Tara. Guys, naglalakad na ako. Papunta ako dun sa kabilang ano. Ito lang yung ano. Sa beach lang po ito. Sa beach. Sa gilid. Doon sarap maglakad, mag-jogging. Kasi presko yung hangin. No? Shout out kay Genevieve Danayos. O, sana makarating kayo dito. O, yan o. Ganda. Lamig pa. Siguro mga oras ngayon, mga 7:30 na. Pero ayos pa rin mga araw. Hindi pa naman masyadong ano. Hindi pa masyadong mataas. So, ayan, nilalakad na natin. So, sarap maglakad. Yan o. Luwag o. Okay, nakirinig niyo yung ano ng mga alon. Yan. Ingay ng alon yan. Sa lakas ng ano. Wala namang hangin. Pero grabe ang lakas ng ano. Ng mga alon. So, ayan. Okay. Sarap. Yan o, doon yung cottage. Libre yung cottage dyan sa mga nakikita nyo po. Dyan yung cottage. Libre yan. Walang bayad. Yung doon o. Doon. Lang kami ano dito. Sarap pag mahika ka, sarap dito. Presko yung hangin. Balik na tayo maya. Balik tayo sa Capitol. Papasok ko kayo doon. Yan. So ayan guys, masarap maligo rito lalo na ganitong oras guys oh. Ang lalakas ng alon. Lakarin natin hanggang Dagupan. Yan oh, ganda oh. Lamig, lalakas pa ng alon. Babalik tayo mamaya doon sa Capitol. Pasal ko kayo dito. Okay? Mga ilang kilometro na, Lingayen to Dagupan, mga ano siguro to. Ito yung sinasabi nilang Baywalk. Baywalk, yan. Dito ka magja-jogging o magbabike, pwede yan, hanggang Dagupan. Mga 15 kilometers siguro sa Plura. Mga 10 kilometers. Ha? Oh, mga 16 kilometers daw sabi. So, ito rin natin babaykin. Lingayen to Dagupan. Tapos babalik tayo.
Tingnan nyo kuya. I-shoutout tayo eh. Oh. Dito na eh. Ganda yung tambayan nila. Gilid ng dagat oh. Presko ang hangin. Sige kuya. Umpisahan ko na. Oh sige. So yan guys. Diretso tayo Dagupan. Wahoo! Shoutout sa mga team gapang na kasama ko na taga Manila. So ayan, ipapasyal ko dito sa mga Pangasinan. Ito yung sinasawag nilang Baywalk. Baywalk. Shoutout araw! So ayan, didiretso natin kung ilang oras natin babiking. Tara! Lingayen, Baywalk. Start tayo 7 o'clock. Kung anong oras tayo makarating sa Dagupan. So tara, samahan nyo ako. Guys, nandito na ako sa Binmalay Baywalk. So ayan, kunti na lang kasi hindi pa makadiretso ng Dagupan. So hanggang doon lang tayo sa ano. So ayan, sarap dito magbike kasi malamig, presko yung hangin. Okay guys, tara. Ayan guys, dito tayo sa Binmalay Baywalk. Kadugtong din to ng Lingayen Baywalk, yung sa Ilog Pangasinan. So ito nalakas ng alon sa dagat na. Pero ano na ito, mga 7:30 na. Ayan guys, linis. Gandang magbike kasi walang mga bato. So ayan, siya magbike kasi hindi ka yun, lalaki ng alon. Gilid lang ito ng dagat, gilid lang ng beach. So kabilang bayan na to, hindi na Lingayen to, kabilang bayan na. Okay? Kapit ko yung mamaya pabalik. Hindi na ako makatuloy ng Dagupan. Hindi na pala. Ito mga bikers oh. Ang sarap dito magbike kasi gilid ng dagat oh. Oh. Ang lamig. Shoutout sa mga Team Gapang saka Spartan Bikers. So ayan, dito na, pabalik na ako ng Lingayen. Yan oh. Mga bikers, ang dami dito. Shoutout sila sa kanila. Ayan o. Eh, hindi na tayo makatuloy ng Dagupan. Sarado na eh. Balik na tayo guys. Okay, let's go. So ayan guys, nandito tayo sa Veterans Park ng Pangasinan. Sa likod ng Capitol. So ayan, papasok tayo. Titignan natin. Oh, ganda. Park. Veterans Park. So dito nakatalaga yung mga ginamit ng World War II. Ito. Yan o. Dito rin yung airport kasi. Baga ito. Ito yung tangke. Kapitan natin. Ito yung tangke o. Ginamit yung World War II. Yan o. Tangke yan. So, yan, lakad pa tayo dito. Ayun. Yan guys. Malamig dito kasi maraming puno. Mga veterans ng Pangasinan.